it's me again, Shai, and for today's vlog, itutur ko po kayo sa taniman sa May Teresa. And today is second day na ng harvest ng mani. Pumunta ako dito kasi day off ko. Ngayon na lang ulit ako nakapunta. So, ayun, samahan niyo kami. Ayan, saging po. Ano sasabihin ko? Ito saging magandang pang almusal. Guys, nandito tayo sa may manian. Ayan, may papaya din dito. Oh, at lalaki. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, lalaki oh. Lalaki ng papaya. Ayan. PM lang po sa mga bibili. Ayan, papaya. Ito pa, isa. Maraming papaya dito guys, pero lahat sila may bunga. Kahit maliit pa siya, may bunga na. Dito yung manian. Dito yung second day ng mani, yung harvest. Ayan o, mani. Mani! Ayan si Papa, nag-harvest na siya. Dito kami sa mani. Ayan yung babaita. Ayan, mga papaya. More on papaya. Ayan si babaita. Saan galing yan? Saan ka galing? Bumili ka, Yossi? Ayan yung mga papaya. Ayan yung payag. Ayan. Saging. Ito, babae. May bisita po tayo. Saan ka galing? Bumiling Yossi. Bisyosa ka talaga. Ayun o, papaya. Makulubot. Ang galing. Tingnan nyo. Tingnan nyo, guys. Dito, kulubot. Pag sa baba, straight. Ayan si Papa. Busy na siya sa pag-harvest. Mamaya, mag-harvest tayo. Ito yung mani. Harvestin natin. Ito try natin. Magta-try tayo. Videohan mo kaya? Ayan, magta-try po tayo na mag-harvest ng mani. Try natin bunutin yung isa. Uy, ginoo ko! Walang laman!
Kunti lang. Konti lang. Tara dito, samahan niyo ako sa taas. Meron daw sa taas, maraming laman. Dito? Oh, dyan sa taas. Dito? Try natin harvestin to. Tingnan natin kung marami ba talagang laman dito. Ay! Ala, dami. Daming laman. Ayan o, dito. Oh. May mga ano pa. May mga tira-tira pa oh. Ito oh, may pa. Yan. So ayun. Ha? Pag kahit namatay na naagya po yung unod. Alangan, aga ba ni turak na? Nanurok na kuban. Oh. Ito yung iba oh, patay na. Pero alam ko may laman niya tato. Na mas ilang. Narabay mabilin. Nabitaw. Wala. Haban yung kitapok. Ito. Ito? Oh. Harvestin natin dito sa part na to. Comment down below pag bibili. Huwag may unod. Nagdadya ba no? Ito ano to, di ba to? Nanurok na yan. Uy, turak na yan. Walang natira. Diba pa masyad ko nun ha? Bito unod. Ito yung mga- Agaban konti ragaban. Nangaladya. Walang natira ito. lami. Order na mo. Order na. Palit na. Walang la. Ay, huwag na yan. Maliit yan. Ito, try natin. Uubusin natin dito ba? So, pag-harvest green pa no? One. Walang alaws. Ay, Nangamatay mo dito sa sinit pa yung one. ito pa. Walang naman. Walang naman. Nangubkob na sila. Walang naman dito. Nangubkob na sila. Turak na ka ba no? Pwede na itanim ulit. Ano kasi yung lupa eh, parang matigas. Wala talaga siyang naman dito. Bulawan, Walang naman. Konti yung iba, huwag kamera may unod agaban. Ito wala din. Diha mo na lang itapok. Wala din. So, wala tayong nakuha. Tara, uwi na tayo. Muli na. Gaway unod gamay. Ay, Nagdagat sa ano? Sa init. Sa init. Oh. ang kulit ng papaya. Oh. Nang kulubot man na sa init. Kulubot. Tapos Marunong ito. nagpiot. Parang ng kalabasa yung Kulang. isa. Pero yung nagpiot. Tanggalin na yan. Parang kalabasa yung isa. Kani kasi di ni summer kaya malipayan na karin Sa na ako nung sa init. namangat sa summer. Parang bato, parang nagurot-gurot. Wala talaga siyang laman. Order di kayo papaya. Tagabunga kapadyas. Barato na pag pilang kilo? 85. Arawala. 85 balik kilos kapadyas. Yeah. Grabe. Kilo kapadas, 40. Doon yung Mahal ang mabayad pagtatanim sa saka customer, hindi mo palit. Ang tindera di pa mo palit. 20%. Hindi ka mahalin. 85 pesos. 20% yung pagdidilig at pagtatanim. Ilang kilo nung ang kapadas no? Hindi ko na mahalin pag malaki. Ayaw na bilhin. Ha? Ako 40 kilo. 40 kilo lang pala. Hindi, 85. 40 kilo. Kaya pala na meron silang mga Bisaya na ano. Ayun na yung mga native na papaya Gusto pala. sa customer yung gagmay ra para barato ra lang mabayad. May ngani ra. Di man silang malalaki no. May ngani kasi dako ra lang mabayad. 40 kilo. So ngani. Mahal na ng timbang, mabigat kasi. Ito yung papaya na ano. Oh, Lian ba ni? Ayun, na. Iba ka Yan, may na. langka. Ayan ni dad in. Ano da? May langka. Kanang isawa. Ayan na dad dito. Ano da? oh na May gataan. tiba. Bao, kari gaman. Kana na. Kuwang na nato. Natin yung, ano to? Sili. Hindi yan sili papaya yan. Ay, papaya. Wala. Yung kapayos nga dagko.
Ito yung papayang maliliit. Hindi yan papaya. Malalaki yan. Malak Ito yan. kalabasa. Busog pa na sila. Kalabasa yan. Tara na mag-ihaw na tayo. Didiligan natin yung papaya dito sa taas. Diniligan niya yung bunga. Diligan natin yung bunga para lumaki pa lalo. Bibili tayo ng pangdilig. Mahirap pa kasi tayo ngayon kaya diligan natin yung itaw. Ganito yung tama pagdilig niyan. Ay! Wala sa punuan. Bida-bida. Ganito yung tama pagdilig. Pinagtatapon. Madidiligan pa rin naman yun eh. Wala. Wala sa punuan. Ito, may langka kami, may papaya dito, hinog na. Kung gusto nyo mag-order, comment down below sa vlog. Tapos, i-refer ko kayo. Yan, hinog na. Tapos may papayang bilog. Tapos may lang. Dito na po kami sa mani. Yan. Si Auntie Mary, nag-aasikaso na siya. Ng mani. Naghihimay. Yan. Ay, daghang daot. Asa ka? Ay, ang hana may madilim. Ha? Ang hana may madilim. Ay. Ha? Ako na. At least namin ako ng vlog na. Wa pa. Tuwa na des manong ng kut-kut. Pasang videohan. Pero daghang kag ugma pon. Naana pon. Puhon. Ma, di ba di ka? Ayan sila, naguguna.